Pandi manok ko ket nagcak na sistema rin dati kang manay. Wan anay titay-taya kada inom. Ha? Mabuti ka maatak ka na ikitiwag ng mga ito eh. Balik natin ilaban na na. Nih, apa yang konti may isang manok ko tao eh? Ay, tao pala sa muna kita pero kapulit ka manok pinapukaw. Ah, inakaw dalagat na ito. Ay! Ah, pare! Tayas nagpumpungtot kaya kumpadre! Di may ipinta taro pa maun. Abay. No, mapagdati may isang manok ko tan eh. Hey, Muna pagdati paborito ko manok ko din ah. kita ma'am. Nakagarot ka ta ah. Dinahulagat na ito, nilagat guryot ng takaw. Wait, papabasol kumpadre no, di mo sigurado. Dama kabela. Ang ito nga guryot. Makitang dati makauray ka niya. Di mo la saragan nga muna, sakbay nga, papasol ka kumpadre. Ayam mang kumpadre. Nilagat guryot ng takaw, lagi manok ko. Ano awan? Ay, Jessica! Kita din manok ko tayo. Jadi may dilaw eh. Palala mo. Namuna ta, legit sa tayo champion. Hindi kita pagkatati ko naman ako. Talaga sigurado ka ni Buryot na nga. Damag ka nga muna ah. Sarak ka ah. Tulungan ang mga tamang sarak pa eh. Sumarak ka kumpadre. Nantay manok mo. Ay, sumarak ka. Diner! Mapukpuko tayo manok ni Papam. Di mo nakikita? Hindi alimbuyogan sa diyan. Walala si tayo. Kapanag ng kata. Kita mi nga raw. Birbiraw. Pungpung totoo ka. Di lang kita nga minag. Ako ka manggalaan. Ako ka. Ah, birbiro ko mambalatan na sa manok. Ah, kumukha ka sa nila ah. Uy! Pagkaawan ko yung matalasan. Ayang na ito yung manukod. Awan ka talaga dito. Pinakaw ka lahat yung dahil. Awan, nagapok pa gyro. Palala mo, talaga tinakaw dan sa presaw. Gusto na daan dahil ng manok ka. Kapay min, dito igit takal sadat pangit ipanaam. Nakakati ko dahil ng manok ka. Tapanan na tat. Di ko padre. Mas lada nagtarap taon na kami sana. Lagi makak ka talaga. Bisa! Ditisa! Bisa! Mas lada din nakangagagtay na sana taraog na eh. Dalakit di tayo. Sila nagtaraog dito ah. Hey, dahil tanay! Badre! Oh! Nagtiti manok pa! Ipul-pul-ipul dito na eh! Ay, so, kinawa halos patawag pa kaya. Ipul-pul-ipul oh! Aptaw, pinapabasol ko lang at igor yung kumpadre. So dahil tatay kung naking ka kumpadre nga narigat nagpapabasol no, di mo nakita. Ipul-pul-ipul, datang, sumot mo na. Ako sa ito siya. Palalasin. Sa mga tamang pagkakang guryo.
Dapat ka na ko nga, bagbagay ka kumpadre. Hanggang papabasol no, di mo aktual nga nakita. Kumpadre mo talaga. Kaasi mo tama papabasol. Kuryo talaga nakatakbo kumpadre. Nay, kita mo na, dito tinagtamtambayan na, di kita di. Kinarkaray kayo na pa ikit din. Parariyara Na o siguro, na baot kita na ikasa tayo sa dedag. Kahit na't gumaraw tangang di magpakagaro tayo. Dati nakakamali naman sa draya mo. Kaya nakita si Kundi Guryo. Magpinaraya sa figura kasi ang perang Thank you. hulog sa Maganda ka maglaban. Palawan, tingalog Mas naman ko si sa Manok. Tatlo nawang gumargaro tong kumpadre. Parchim pa ikit din. Ala! Parchim mo, huwag doon na problema mo na gumargaro tayo. Wala kang kumpadre. Kasi na pinarkin ni Guryo na padre. Pinarkin na ni Manok kumpadre.